going on, guys? This is Jomar here, and welcome back to Kapangs. Zombie Apocalypse. So for today's video, guys, papublic prank tayo. Nakita nyo na, nasa nyo na ang title. Ano bang hinihintay nyo? Tara na. Sorry, bay. Sorry. At kanina, guys, hindi gumana yung nilalagay yung tubig sa kamay. At ito ngayon, ating susubukan. Sorry. Oh, palit pa mo kong tempura ron. Wow. Adda ba mo gusto akong ang amigo. Uy, sorry. Ganyan aring ko pagkatos nangyari simbahan ano ba asa biking adsi ari mo ganihas simbahan wa maligi ka gahapon nagilay na sipon makatakod pa ko ng laing tao. I'd like to say thank you to Mr. Legaspi for helping me to make this video successful. That's all, mga kapangs. If you like and enjoy it, make sure to like, subscribe, hit the notification bell, at share ang ating kalokohan.